boys, nailagay na natin ang ating starter, speed sensor, tsaka yung ating clutch sleeve, ano. And then yun, nilalagay naman natin tong subframe rear bracket natin. Kapag ito-torque nyo itong mga to, 43 foot lubs itong mga to, yung torque spec nya. And then itong mga to is 9. And then this, ginawa ko itong mga tig 33. So ayan, unti-unti na natin na ilalagay lahat, ano. You know, dinadahan-dahan ko para maging mapino and wala tayo mamimiss na mga bolts na hindi natutorque. So ayan. Alright boys, ayan. Kasalukuyan ko nilalagay or binabalik lahat ng mga components ng ating intake manifold. So nilalagay ko ngayon yung throttle body natin. Ngayon ito-torque lang natin sila. Which is torque specs na dapat. Ang torque specs, if you're doing this by yourself, ang torque specs for B series throttle body is 16 foot lubs, no? So ayan. Okay guys, we are just having a problem here. Kung makikita nyo, ni-strip ko yung paint dito. Kasi for the past few days, meron tayong nakikita mga ano dito, mga coolant. So, nung una hindi ko alam kung saan nanggagaling and nagdi-drip siya. So, I followed, na-strip yung kusa yung pintura kasi sumasaliksik na sa loob ng pintura yung coolant, ano. So, I tracked it and then nanggagaling siya dito sa black heater natin. So, ang gagawin natin ngayon is tanggalin natin to and tignan natin kung anong problema. Alright boys, I was just about to start para tingnan or i-open natin tong black heater bolt natin na to. And then, I've just found out na napaka-loose niya, mga ka-works. Super loose. Actually, mas tighter siya kanina, pero konting-konti lang. Pagkatakbo pa lang ng without pressure ng ating torque wrench, bumigay na, no? So, which is good. At first, akala ko merong crack yung block natin. So, that's good. Even better now na loose lang pala ito, no? So, ayan mga ka-Berks, let's go. Alright now boys, kakatapos ko lang linisin, ano. So, lalagyan lang natin siya ng RTV para pag nilagay natin meron siyang kumbaga parang extra gasket. So yan. And sa mga hindi nakakaalam kung ilang foot lubs yung torque spec nito, ang torque spec niya is 58
Ano, so, ayan. Just an update, natapos na natin. Hindi ko na na-film lahat kasi it's taking a while. So anyway, naibalik na natin lahat. Ayan natin ang ating intake manifold, ang mga wiring harness natin. I-plug na natin lahat, na-torque na natin lahat. I double check everything and then lahat ng mga grounds natin. Kinrain ko para lumitaw yung bare metal para talagang may ground sila. So, tinry kong i-hide as much as I could yung mga lines natin para malinis tingnan, pero ayan, yan ang ating progress so far sa video natin na to. And pininturahan ko na rin ulit yung nabaklas natin na pintura dito dahil dun sa leak. Kung makikita nyo, basa pa, So, and here, napalitan ko na yung mga hose lines natin na nasira natin nung ini-strip natin to. And then, nai-tack ko na rin as much as I could yung mga lines natin. Pa ito kasi ito yung sa fuel line. And yan, so far. Also, itong bago nating mount kailangan natin ng bagong bolt. So, bibili pa ako kasi mali yung fine thread yung nakuha natin, And yung head ng ating mga bolts na nakuha too big sila. So, hindi sila ma-fit dun sa mount natin. May tighten mo pero by hand lang. So, ayan. Ayan ang progress natin. And ang ating cowl. Pininturahan ko rin pala tong cowl natin. Kung makikita nyo, medyo glossy siya. Ginawa ko siyang satin para magandang tignan. So, ayan ang ating progress. Our last steps would be papalitan na natin yung mga seals natin. Itong seal natin na to, I bet may leak din. And definitely cam seals, may mga leaks tayo. Oops. And what else? Yun, so far yun na lang. Yun ang mga papalitan natin and then we should be ready to go na i-drop na ulit natin yung ating engine. So ayan, I can't wait na matapos natin ito and may takbo na natin lalo na ngayon. Ang ganda na ng panahon. So after nito, we'll probably wait for a couple weeks or so and then ipapadyno na natin siya. Ipapadyno tune natin sa AFR dito sa Red Deer. Ayan, sa mga kaberks natin na taga Alberta, kung gusto nyo tawag nito, magpa-tune, ayan dito sa AFR si Adam, ayan, magaling yun. And what else? Yun, so far for now, yung mga seals para may balik na natin lahat sa ating engine. Sa ating engine bay ang ating engine. And then, ibabalik na rin natin yung ating turbo. So, bumili na rin ako ng kailangan natin para sa mga suspension na kailangan ng palitan. So, ayan. Also, meron din pala akong dinagdag. Dati wala tayo nito yung AC mount. Bumili ako, para
extra stabilizer sa ating engine, no? Less vibration. So, ayan, puputulin na muna natin ang video natin ngayon. And then pagpatuloy natin, I'm sorry, it took me a while to upload another video. Lalo na busy ako kasi kung makikita nyo dito, yung pinipinturahan ko yung bahay. Ayan. Pinipinturahan ko yung bahay. So, ang dami nating mga projects. Pero, I'm glad na I found time today na makapagtrabaho tayo dito sa garahe. So, ayan. Thank you for watching, guys. And stay safe. God bless. Thank you. Never gonna make you cry. Never gonna say goodbye.